Magandang araw ulit sa inyo. It's me once again, June M. And welcome back to my YouTube channel dito sa ating June M's Kitchen. Ngayong araw na to ay magluluto tayo ng masarap na pagkain. At ito ay special. Patotin, Cagayan de Oro style. Pero bago tayo magsimula, ay inanyayahan ko muna kayo na mag-subscribe dito sa ating channel. At i-click niyo na rin ang bell button para ma-inform kayo sa mga susunod pa nating mga lulutuin dahil marami pa akong lulutuin para sa inyo. Okay? So kung handa na kayo, halika na, samahan niyo ako. Eto na po guys ang ating nilinis na pato. Gumagalaw pa ang kanyang ulo. Buhay pa yata. Lilinisin lang natin ito. Tatanggalin ang kanyang laman ng loob, ang kanyang ulo, at saka ang kanyang mga paa. Susunugin na rin natin ang mga natitira pa niyang mga maliliit na balahibo guys. Tulad nito. Ang technique na ito ay nakakatulong din sa pagpapaganda ng texture ng ating pato. At nakapagbibigay din ito ng lasa dahil sa taglay nitong pag-ihaw. Dito naman ay ipapakita ko lang sa inyo ang kumpleto nating recipe. Pati na rin ang paglalagay natin ng stuffings dito sa loob ng ating pato. Panoorin nyo ito hanggang sa dulo guys dahil kakaiba talaga ang sarap ng patotin sa Cagayan de Oro.
Sana guys ay nagustuhan ninyo ang aking video. At sana rin ay meron kayong natutunan dito. Kung bago kayo sa aking channel, ay inanyayahan ko na rin kayo na mag-subscribe dito. At i-click nyo na rin ang bell button para ma-inform kayo sa susunod pa nating lutuin. Maraming salamat sa inyong panonood at magkikita tayong muli sa susunod nating video. Paalam!